Guys, eto na nga. Pumunta kami sa isang unexplored waterfall sa Lanao del Sur. Hindi naman kami nahirapan. Uy, lami! Dulas ka! Hey, what's up guys? Welcome to Biyahe Ko To! Show mo, show ko! So guys, have you been to a place na kayo pa lang yung nakapunta? Well, I have my share of that moment. A few weeks back, pumunta ako sa isang lugar sa Lanao del Sur na kung tawagin ay the Municipality of Butig. Ang Butig ay parte ng 2nd District ng Lanao del Sur at tahanan ito ng 22,768 katao ayon sa 2020 census. Mula sa Marawi City, maaabot ninyo ang Butig sa loob lamang ng isang oras at kalahati by land travel. So yun na nga guys, according sa mga tour guides namin, ako at ang mga kaibigan ko mga mountaineers na sina Ate Leah at Kayy pa lang ang nakapunta sa pambihirang nature spot na to sa lumipas na humigit kumulang 2 dekada or the past 20 years. Alam niyo kung bakit? Kasi guys, bago pa lang naging accessible to sa mga dayo, simula na magkaroon ng peace talk sa pagitan ng gobyerno at ng MILF. So kaya, subscribe. Kapoy ba kayo ni? Stay tuned guys and enjoy the whole trip with me. Puno ng adventure to. Sa highway pa lang nako, katakot-takot ang mga dinaanan ko. Well, sabi nga nila, look at the brighter side. Kung hindi lubak yung daan, di sana hindi namin na-experience yung adrenaline rush na napipil ng mga nag-off-road sports, di ba? Yung sasakyan ko kasi sedan. So, alam niyo yung feeling na inaabangan mo sa ang parte ng sasakyan mo ang malulubak at mabubunggo sa ilalim. O diba? Umpisa pa lang ng trip, exciting na. Kaya salamat pa rin sa mga daanang hindi pa naaayos. Alright, moving on. Eto, alam nyo ba, may mga nagdaanan kami mga bata na animoy hindi pinagdaanan ang mga nagdaang pagsubok ng probinsya at ng pandemya dahil sa kanilang odas na mga ngiti. Sino ba naman kami para hindi maawa sa mga good vibes na to? Ipakita mo sila mga Dahil first time ko sa Butig, dumaan muna kami sa mga nakakaalam ng aming mga pupuntahang lugar. At sa pambihirang pagkakataon, naabutan namin naglalaro ng isang lokal na laro ang mga tao doon sa Barangay Sandab. Ang laro na ito ay tinatawag na Sipa. Pag pumalok sa mga nga una kapag taon na yan, pamanimat yun na, dahil pakalipat kasabag po exercise sa amin, awigiraan na makakalilay mo na mga ala, balubag kami na pangating kami ron, na piuma na to sa di kasigat, o balubag tayo ng mga maranaw. Nagpapasalamat pala kami doon sa mga taong tumulong sa amin para makahanap ng aming mga tour guides. Pagkatapos nito ay dumiretso muna kami sa isang sumisikat na tourist spot ng Butig. Ito ang Sumpit Nature's View. Doon daw kami makikita ng aming mga tour guides papunta sa talon na aming pakay. Welcome to Nature's View, Sumpit, Butig, Lanao del Sur. Puno sa Butig Nature's View. Hi! pero entrance ay 35. per head.
Malagi suwata go. Libre suwata. Namapya. Nasa mga cottage? Yan na 500 din eh. Whole day din na to o oras? Namapya. Pakyaw sa lang na place na? 7,000. Okay. Oh guys, eto na yung mga tour guides namin ha. Palakpakan naman dyan! Saka may pa-shoutout pala sila. Shoutout sa batang 90s ng Sandab, Butig, Lanao del Sur. Alright. Mind you guys, itong pupuntahan natin talon ay parte ng isang dating kampo. Kaya medyo may challenge yung trek talaga. Hopefully, it's our first time to explore Mineral Falls and Campilan Falls in Butig to be featured in our Lanao Candila. Natagal lang kami mag-cross, pero alhamdulillah, we're safe across. So, sila na lang. It's not for the weak ones. Dapat physically fit ka. At least may daily physical activities ka like nagbabike ka, difficulty level 7. 1 to 10 to ah. Saka guys, madagdag ko lang ha. Ano ni para sa Maraming tao sa linta tina. along the way. Ngunit huwag mag-alala kasi hindi naman nakamamatay yung mga linta. ganito Baka po tingala lang yung afterwards. mga Saka parte. healing takes 2 to 3 weeks. Nakaposisyon na. Pag dumaan ka dyan, tingnan nyo guys, pag malapit ako, pa-action yan. Kala mo ha? Hindi masakit ha, Ulit. pero napansin ko, Ulit. kapag Lapit. nasipsip na yung dugo mo ng linta, matagal bago mag-stop ang pagdurugo. Pero hindi siya masakit. Kasi mayroong natural anesthesia ang mga linta na to. Ito pang isa guys, kapag ka ang trek nyo ay gubat, kailangan na may alam talaga ang mga guides ninyo sa lahat ng uri ng mga panganib tulad na lang nitong poison ivy na halaman. Ako! Kung hindi lang nasabi sa akin ng lead guide namin, baka nasagi ko na at natamo ang mga masamang epekto nito sa balat. Sabi nila sobrang makatiraw at masakit. Isamang pa dyan ang mga tinik ng Rattan. At yung panganib na maaaring maidulot ng pagbaha at pagtaas ng ilog kapag inabot kayo ng ulan. Kailangan handa ang mga gaban ninyo sa challenges. Wala ng itak, lubid at mga first aid kits. na river. Yan ang itsura niya ngayon dahil umulan. Oh, heto na talaga guys ha. Checking! Coming right away! Swipe right! Okay, official time starting 9 in the morning. So ETA 2 hours. Let's see kung kaya ng 2 hours. Kasi itong mga to, sana ito dito, mga 1 hour lang to sila. Nanguhuli din to sila ng usa. Wild deer. Yung tinatawag sa amin na saladang. Okay. So tip number 1, maraming alcohol. Gamot kapag nadikitan kayo ng linta. Or sa Maranao na kapat. Igira yakap tangan mo kapat. Na-spray niyo sa Arabi nga tigiran na alkukul. Alkukul at tigiran. Bulong ko na nangaw o na marsiko. Patay, kay pag-spray ro. Nga dudula sa sarang niya kuha kamera. Ba't ba siya may pauno talo na si Kayy? Mayroon si sama bagal mabukay ko gumi. Ate Leah. Namun pa yung
sunod pa ha. Ano ba pinuto na? Ana story rang kon. Basta ka ka na di ka nagkira no nasan niya ba san niya nakataon ni Rat. Ano na, may pabulan kayo dito. Tayo tuloy na wala ka dati. Di ba butiginin? Ah. Bigla sa kami na aluminium kami na siya kami aliw sa masyo. Miss Sumpit. Ito man ay noto ka. Dapat sa din mo kami no siya kami sa baklaran. Bigla sa kami na kayo pa kuma kami aga may team kami pan. At ako na may akulasan, di na dito mag-grab kulasan ako papulo sa Manila. So malapit na tayo sa isang body of water, river, naririnig na namin yung lawasaig. But lawasaig, literally body of water. It's a prank! So ikaw namin to. First river trek namin, crossing the river, Butig River, and another mga 1 hour trek pa daw. Tagal ko nang pinangarap na makapunta dito. It's been almost 10 years na yung plan. Ang tagal ko nang pinangarap na mag-shades dito. So far, I want to explore the whole of Butig, all of the unexplored falls, and of course, the number 5 and number 9, the Mount Piyapayungan and Mount Ragang. And of course, yung Magaturing din. Mga nauna na yung mga ibang MSU mountaineering namin. Hindi kami nakasama. Anyways, yung dito, puntahan namin ngayon is the Mineral Falls. They call it mineral kasi may katabi siyang parang bukal na parang sulfuric, which is parang daw yun, medicinal. Fruit ng Rattan. So it looks like this. Yan, one of Rattan. the survival So food. nakakain to. Yes. Ano man ay kakino? Karatan, buka ka. Diretso din. Papagupisan. Eh! Miya ka naman lamak. Wait, namiya ka sa usog. Wow! Look at this! Pati tayo. Pati tayo. Super. So yung Rattan pala, meron pala siyang fruit. Ayun! So kapag ka nagtatrek ka, isa to sa survival food mo. Okay, singarap. So hindi ko pa alam kung ano ang taste nito. Diretso din. Uy, yan? Moronda. Off your face. Napamasam! Hindi siya maasim! Sobrang maasim! Pero naka-energize edible ka. siya, ma-energize ka kasi especially pag gabi daw, kumakain sila ng ganyan para to have them awake. Ano na to? Second stretch ng trek. Ay, ito na yun yan. Walay. Katano. Ano dito ba? Kaya mapaya po niya kilis yung mga alalaw ko. Kaya nga, Correct. tapos nakita na ngayon, pwede nang pumunta yung mga turista kasi safe na. Safe naman. Kaya mas Safe naman. Meron lang mga kapat. Naman. Wala talagang Bakit ano to? Parang social good. para siyang nagiduog kita ako na. Saginan. May nakita kayo na doon kanina? Hindi, tayo. Papunta ang Camp Ali. Ginan. Lapit ka kung tayo yun. Madulas. Ano tanong ini papunta? Basta. Basta nabagyat na to. Nararamdaman ko na yung lungs ko, nagdikit. Hindi pa todo to. Hindi pa daw todo. Sabi ni Abel. Hindi pa daw todo. Tayo!
Kaya! Ano? Ang bagal nyo! Malapit na tayo sa katotohanan. Okay, so 65 degrees. namin sa sisibong bansit man to. Sa Turkey. Okay, 65 degrees. Lakad piso. Lakad Miss Universe. Piso. Okay! Wala ang tulong. Ako na piso rin na. Miya ka. Nakapiso ako. Hop, matatangkad dyan. Danger. Hindi na magpapaliwakan. Hindi ko na makamatay. Hey, watch out! Bamboo! Sharp! Sharp object! Bamboo! Oh, yan na. So we will call this the bamboo trail. Wow! Naka-arko ng mga bamboo. Kanina pa pala kami nasa bangin. Oh! Almost 30 minutes na kami nasa bangin. Ngayon lang yan napansin. Ngayon ko lang napansin. Without preparation, unexpected na pagsama, kinakaya ang napakahirap. Napakahirap na ba ito o hindi? Okay lang. Bising nato eh. Basic daw. Pero sa mga baguhan, kailangan talaga mag-training muna, mag-warm up bago umakyat. Mag-gym, mag-jogging. Oo. Pero, in fairness nasa late 30s na kami kinaya. So, challenge ito sa mga young generation. Kaming mga mid-20s. Kaya ko to. Go, 20s. First water break. We are the brave, we are the bold, we can be anything, anything, anything. We are the light, Hindi pa rin to. we light the Ulit. dark, we can do everything, Wow! For the butterfly! everything. So Nagulat ako dun ah. Yung mga pictures mo. don't stop Lens. the soul Nakita nyo guys? in you. Uy, pabida! Yan na naman siya! Oh, come on! Ayun! Oh, We are the free, pabidang butterfly na yun ah. we have the power to be Show lang strong guys. if we want it. Pangalis ng You and me. kati-kati. This Guys, is matindi yung isa. our time. Nakapasok na talaga na dun sa sapatos ko. We can do anything, anything, Kailangan anything. And all our tanggalin. dreams light up the way. Yun! Have Pumasok. everything, everything. Diretso ka naman! So stop. Ayaw na miss ka na sa crossing! Don't stop, the best is in you. Alright guys, nasa crossing na kami. We are the free, Lion Tree. we have the Ano to? power to be stronger Lion if we green at want saka yung brown. you and me. Tapos yung iba. So light up the power in you and go for the best in you. 'Cause I see the light shine through. Oh, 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 oh. So light up the power in you and go for the best in you. 'Cause I see the light shine through. Dalawa kawak ko dito Oh, kanina. oh, Kasi merong hindi ko na naramdaman. Laki pa niya. Uy, lamig! Lamig tayo? Mami, so. for the best in you. 'Cause I see the light shine through. Oh, oh, oh. So light up the power in you and go for the best in you. 'Cause I see the light shine through. Ito ulit yung Kabasgan River. Yung kinross natin kanina. Opo. Tapos, pag-akit dyan, nandun na yung dating kampo. Anong camp? Anong kampo? Mineral. Camp Mineral? Oo. Yun ang pangalan niya? Oo. Wow.
Mineral camp. So ito yung river kanina sa umpisahan na kinross namin pagano. Ngayon naman, i-cross namin pabalik. Kung sana lang merong daan along the river, hindi na namin kinailangan umakyat ng bukid. Ayun. Tama yung ilog. Kahit malalim, kita yung bato sa ilalim. Kaya nga. Sobrang linaw. Parang ako yan. Malinaw. Parang ikaw, malinaw. Wow! Parang beach, oh. Guys, tingnan nyo. Ang linaw, oh. Blue. Nato, nagkapayapigo si Dan. Dari mati. Arodan. Excited maligo. Gusto ko na maligo rito. Alam niyo yung parang enchanted river sa ano? Surigao. Parang ganyan lang, oh. What a beautiful sight. Oh, mga ano lang yan. 4-5 feet. Pero kita ko pa yung bato sa ilalim. Nakikita niyo naman ang color, oh. Blue, aqua, teal, name it. Family ng blue. Kapag ganyan, malinis talaga. Clear. Crystal clear. Alam nyo nila, after more than 2 hours, ako pag 2 hours lang siya, pero medyo, alam mo na, ito yung river na papunta Sumpit. Mag-river trek na kami going to Mineral Falls. So tama yung sinabi ng mga guide namin, it's more than, I guess, 2 hour na trek going here. So, hindi naman kasi masyadong, tama lang naman yung ano namin, basic. Si Kayy, nagbibilang ng mga, linta. Ay! Balagan. Ano yan? Yan. Meron na ako. But, why? Why? Dito ko, namiya ka dagdagang bisal na ka na. Unahan ba Sumpit? Kala namin mga 50 meters lang. Ang layo pala nito. In-underestimate ko, pero hindi pala. Hindi. Okay! Okay! Guys, alam niyo yung hirap ka na sa pag-cross ng river. Tapos, kung kasama ng girl, sinimplihan lang. Tulad nito. Oy. Nahihirapan ka, lapit. Good luck!
Kaboy! Kaboy! So, malapit na kami. Parang ito na yung falls. Ano ba siya? Parang yung nanin? Oo. Parang meron pa isa doon. Kami po ay frustrated kasi wala yung pwedeng maliguan. Pero nandito pala, nasa unahan. Hopefully ito na yun. Guys, ito na guys. Oo. Ito na talaga. Welcome to Butig Mineral Falls. Naman talaga ng feeling to be in touch with nature. Nakakapag-reflect ka at na-appreciate mo yung mga likha ng buong mayroon. Sayang nga lang at kinailangan na namin bumalik agad upang di kami abutin ng malakas na ulan. So around 1 p.m. or a little over that, nagbayat na kami upang bumalik sa aming paglalakbay. O paano guys? Naway, kaibigan niyo ang trip natin ngayon. Hanggang sa muli, dito lang sa biyahe ko to!